ano masasabi mo sa game ng Ilocano versus Addison? Nasaan ba yung camera? So maganda po ang nangyayaring laban po ngayon. Haugesund versus Ilocano. This is youth versus experience. Hindi pa uminit yung number 30 ng Ilocano eh. Oo, inaantay natin yan. Harden. Inaantay ng tournament yan. Eh, yung number 11 ng Ilocano. Pati yung si Jules. Yun. Yung nanalo ng 3-point contest sa Stavanger. Oo, yun. Sniper. Sniper. Sniper yun. Oo. Tirador. Tirador. Hindi lang yun, tirador ng shot. Pati mga six din. Eh, yung playmaking forward. Si Edsel Sacro. Oh, yun. Gusto nyo yun? Playmaking forward yun? Pakalakas. Good deal. Ibang klase yung quality. The comeback hit. Comeback year po yan. Andito din na pala yung MVP natin, si Maynard. MVP ng last league. Maynard. Ano siya ngayon? Rest season niya ngayon. Oh. Rest season. Masyadong napagod eh. Rest season. Hindi ko nakita last game si Benedict. Parang tingin ko maglalaro siya ngayon. Oo. Mukhang hungry ngayon ang Ilocano to get their first win. Sama pa si Alwin. Sama din si Alwin. Pero Alwin, Mr. Reliable yan ang Ilocano. ang favorite ko talaga si Roland. Roland din, oo. Magandang laban to, ladies and gentlemen. Maganda to sa ilalim. Magandang labanan sa ilalim, magandang labanan sa shooting, Oo. magandang labanan sa... Si King lagi nag-training sa Sats Colosseum eh. Oo. Pag uminit, wala. Pag uminit, mainit. Oo. Sinong uupo? Pagod na po ako. When I roll 20 deep, it's 29s in the club. Niggas heard I fuck with Dre, now they wanna show me love. When you sell like Eminem and the hoes, they wanna fuck. But homie, ain't nothing changed, hold down, G's up. I see exhibit in the cut, they nigga roll that weed up. If you watch how I move, you mistake before I play up here. Been hit with a few shells, but I don't walk with a limp. In the hood, in the lady saying 50, you hot. They like me, I want them to love me like they love pop. But holla in New York, the niggas will tell you I'm loco. When the plan is to put the rap game in the choke. I'm fully focused, man. My money on my mind, got a meal out the deal, and I'm still on the grind. Now shorty says she feeling my style, she feeling my flow. A girl from Wooded, they guy, and they ready to go. I'm in the club, bottle full of bub. Look, mommy, I got the head sippy in the taking drugs. I'm in the having sex, I ain't into making love. So come give me a hug, if you're into getting rough, you can find me in the club. Bottle full of bub. Look, mommy, I got the head sippy in the taking drugs. I'm in the having sex, I ain't into making love. So come give me a hug, if you're into getting rough. My flow, my show brought me to go. That brought me all my fancy things. My crib, my cars, my clothes, my shoes. Look, nigga, I done came up and I ain't changed. And you should love it way more than you hate it. Nigga, you mad? I thought that you be happy I made it. I'm the cat by the bar, toasting to the good life. You that faggot ass nigga tryna pull me back, right? My junk get the bumping in the club, it's on. I'm with my eye at your bitch, if she smash, she gone. Hit the roof on fire, let the motherfucker burn. If they're talking about money, homie, I ain't concerned. I'ma tell you what banks told me, cause go ahead, switch the style up. If niggas hate to let them hate them, watch the money pile up. Or we can go upside the head with a bottle of bug. They know where we fucking be. You can find me in the club, bottle full of bug. Look, mommy, I got the head sippy in the taking drugs. I'm in the having sex, I ain't into making love. So come give me a hug, if you're into getting rough. You can find me in the club, bottle full of bug. Look, mommy, I got the head sippy in the taking drugs. I'm in the having sex, I ain't into making love. So come give me a hug, if you're into getting rough. Don't try to act like you don't know where we be, neither, nigga. I'm in the club all the time, nigga. It's a problem, pop off, nigga. G-Unit. Okay. Papel, bye. Bye, papel.
statistician, kailangan dito sa lamesa. Kailangan isa. Kaya nga. It's good. Do, ikaw storya. Statistics. Yes, game time. Number 5 from Ilocano, drive. Good shot. 2 points. 2 points. Just lang. Alwin, number 12, dribble. Shoot, good. Three points from Edsel. Edson, number 0. Edson. Sophia, Genesis, nakita mo? Si Sophia, naging Sophia Genesis. Saan? Pika lang. Nasolan. Tapos na, okay na. Okay. Ano ba? Wala akong mamusin. Ang dami nila sinabi sa mga player mo. Ano bra? Bago pala, yung mga young bloods pala kasama mo. Number 10. Parang ano lang eh. Dati, naging young bloods na pala yung mga naman. Parang tayo lang yung dati, kami ni Clyde. Bago pala. Odeo. Black Mamba. Spin move. Running time. Yeah, bukas. Idol.
ko alam. Substitution. Late. Sub. 14 seconds. 14 seconds. No, 1 second. No, 1 second. 1 second. Isa lang yung season. Number 1. Seesaw 4-2. Time out. Time out. Haugesund Furuset. Game time. Haugesund ball. Naloko to dito ang kanina. Utod mo na dito. Ha? Utod mo na dito. Sino yan? Hindi ko talaga. Ha? Mano. Yeah. Kayo po Fred Lola. Ha? Cleaning na. Dahil yung set ko lang. Desetum dayar sa iyo broso. Si ano? Si Silpi.
File number N. Yeah, 14. Shot clock 14. Yeah, 15. Hop. Pwede pa. Kanina pa ako nagsasalita sa timbre, wala na akong boses. Balik ka dito! Leonard, ikaw dito. Oo, ikaw. Leonard! Dali, para marinig ng mga bakla. Saan bakla sa taas, dali. Saan bakla sa taas para makita. Time out. Leading scorer, Sisor, 8 points. The man in the middle. Back to the ball game. Back to the ball. Start, no? Quick is yeah. Back to the ball game. Sino? Tingnan natin. Ana salig sa imong spura ayaw ari kay sa malimutan ako. Number 2, nagdadala ng bola, pinasa kay 11. Number 2, agawang buko. Sumaksak number 8. Rebound ni number 0. Number 0 humaharurot. What a shot! Sino? Foul number 13 ba yun? Si Gilia. Sacro for the bonus throw. Rebound number 3. 3 ba yun?
Rebound ni Sacro. Sacro humarurot. Sacro, binatayan ng dalawa. Foul ni number 2. Gigaho. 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 2 team fouls. Number 15. Bisco. Pumeke-peke. Tinira. Pupalpal. Number 30, pinasa kay number 13. Walang tao sa payag. De La Cruz, nagdadala ng bola. De La Cruz, parang tumira ng tres. Soriano, sumaksak. Soriano. Rebound by number 8, Pagaw. Steal by number... Soriano, sumaksak. Soriano. Rebound ni number 2. Gegaho. Saan ang 11? Sinang sumaksak. Steal by Sacro. Advantage. Flagrant 1. Camden. Gegaho. Ah. Personal oh. Og. Ano personal oh? Soriano. For a bonus throw. Wala naman siya. Uy, Soriano. Soriano na saan? Librida. Librida na ka? Soriano. Wala mo gusto. Wala na ba tayo? Librida. Garvida. Pinasa kay number 2. Sumaksak si number 2. Pinasa sa ilalim. Ang init-init ng bola. Kulang yung score ko. Neverida. Sacro. Sumaksak. Fast break. Hindi inabutan ng habal-habal. Substitution ref. Dios out in. 26. Ano? Bakuno in. 26. Dios in. Neverida dribbling la ball. Soriano pinasa kay Sacro. Sacro sa ilalim ng 18. Sacro. Sino ba yan? 44. Sacro. De La Cruz. What a spin move. What a fake. Wow. My foul. Number 8. Number 8. Warning for penalty. Ilocano. Warning. Warning for penalty na kayo. Ulas na po kayo. De La Cruz. Isang puntos. 26. Sino ba yan si 26? Andrea. Pinasa kay rebound ni De La Cruz. Soriano sumaksak. Sumaksak. Pinasa kay, hindi ko alam, tumira sa ablay. Follow up ni number 44. Anong apelido mo, sir? Garcia. Rebound at saka puntos. Garvida sumaksak. Rebound ni number 8. Foul ni Sacro. Sino? Isa lang. Isa. Sa pidon. Pagaw? Pagaw yan. Pagaw. Dalawang free throw.
Isang puntos. Bagaw. 44 for the fake. Tumira, sablay. Rebound ni number 26. 26, nagbaba ng bola. Behind the back. 26, binasa kay 11. 11, Garvina, dribbling na ball. Garvina, naghanap ng kakampi. Pinasa number 8, nag-iisa. What a shot! Number 8, Pagaw. De La Cruz, nagdadala ng bola. Pinasa kay Bisco. Bisco, sumayaw. Bisco, nag-turn. De La Cruz, 24, tumira ng 3. Wala. 18. Nakuha ni 44, De La Cruz. Akin na to, De La Cruz. What a slash, De La Cruz. Hular, nagdadala ng bola. Pinasa kay Garvida. Garvida. Pinasa kay Pagaw. Pagaw sa ilalim, tumira. Rebound ni Soriano 24. Nagmamadali, nagtingin-tingin. Walang kakampi. Dumiretso. Akin na lang to. Soriano, what a shot! Oh. Sino to? Piste na Soriano. Nibirida rin. 26. 11. Sumaksak. Tama yan. 24, Soriano. Soriano, nagmamadali. Akin na lang to. Wala pa rin. Oy, foul ni number 3, Garvida. Penalty. Nandito og whistle. Penalty na kayo. Slide on the pimp gang with my pinky ring. Lot of gang, lot of bitches in the icy chain. While you claim that you rich, that's a false claim. I be straight to the whip, no baggage claim. Whole lot of styles, can't even pronounce the name. You ain't got no style, see you on my Instagram. I be rocking it like it's fresh out the pan. Only when I'm taking pics, I'm the middleman. Walk talking like a boss, I just lift a hand. 3 million cash, call me Rain Man. Money like a shower, that's my rain dance. And we all in black, like it's gangland. Say the wrong words, you be hangman. Why me stick to your bitch like a spray tan? Mister, what kind of car you in? In the city, love my name, nigga, I ain't gotta say it. Taste, taste. She can get a taste. Taste, taste. She can get a taste. Taste, taste. Fuck what a nigga say. It's all the same like Mary Kate. Taste, taste. She can get a taste. Taste, taste. Let you get a taste. Taste, taste. Back Do to you the let ball it taste? game. Yeah, that's cool, but he ain't like me. A lot of girls like me, niggas wanna fight me, nigga. Back to the ball game. Wala na bugaw na sa rebound eh. Ganyan na lang puntol. No. Talk more. Soriano, 2 shots. Meron pa ito. Sablay. Neverida. 1 puntos. Hular, nagdadala ng bola. Hular. Pinasa kay Segulia. 26, tumira. Rebound ni Sacro. What a power rebound by Sacro. Severida. Sumaksak. Last touch, number 5, Hular. Sacro. Severidas. Sumak. What a shot. Sacro for the assist. Hular, nagdadala ng bola. Nasa kay... Ano ba yan? 26? Still ni? Ito. Traveling!
Substitution. Pecho in. Sigilya out. Ano na play doon? 26. Andrea. Yular, pinasa kay, hindi ko alam, sa ilalim. Waras. Hindi na kumpleto ang steal. Power play by number 12. Who's foul ref? Tempton. Oh, both teams under penalty. Sa Tidwal. Mamaklain. Oops. Sila na rin naman yun, di ba? Sila lang din naman yun. De la Cruz, pinasa kay Severina. Severina Sacro. De la Cruz, umeke. Pinasa kay number 18. Sumaksak. What a shot. Bakuno. Yular nagdadala ng bola. 26, tumirap. Rebound ni Sep Didon. Okay, bound Sep Didon. Severina! Arconado nagdadala ng bola. Number 12, sumaksak! Pasok! Nanood siya. Ako na ba siya? De la Cruz. Severina tumira ng 3. Rebound ni Arconado. Deus in excelsis Deus. Nagdadala ng bola. Pinasa kay 21. Pecho tumira. Wala. Arconado for the rebound. Still, Severina. Severina, nagmamaday. Severina, sumaksak. May kasama pang foul. Who's foul, ref? Oo nga eh. Number 5. La. Severina for the bonus row. Pasok. Last 1 minute. Brought to you by. Hindi ko alam. Pilar, Arconado, tumira, pasok! Soriano. Severina lagi. Visco tumira. Rebound ni Arconado. Sumaksak. Picho, nagpiki, nag-layup. What a shot! Sound. Last 25 seconds. Ten seconds, 5 seconds. 4, 3, 2, 1. Chain Scott. Music. Yeah. Gone on you with the pick and roll. Younger flame, he in sicko mode. Made this here with all the ice on in the
the booth. At the gate outside, when they pull up, they give me loose. Yeah, jump out, boys. That's Nike boys hopping our coops. This shit way too big. When we pull up, give me the loot. Was off the Remy, had up at Post. Had to hit my old town to duck the news. 2-4-hour lockdown, we made no moves. Now it's 4 a.m. and I'm back up popping with the crew. I just landed in Chase B mixes pop like Jamba Joe's. Different color chains, think my jeweler really selling fruits. And they joking, man, know the crackers wish it was a news. Sunset. Surrender, retreat, we all in too deep. Plan for keeps, don't play us for weak. Surrender, retreat, we all in too deep. Plan for keeps, don't play us for weak. This shit way too formal, y'all know I don't follow suit. Stacy Dash, most of these girls ain't got a clue. All of these hoes I made off records I produce. I might take all my exes and put them all in a group. Hit my essays, I need the booch. About to turn this function to Bonnaroo. Told her hop in, you coming too. In the 305, bitches treat me like I'm Uncle Luke. Have to slot the top off, it's just a roof. She said, where we going? I said the moon. We ain't even make it to the room. She Back. thought it was the ocean, it's just a boat. Now I got Back to the ball game. who put this shit together, I'm the glue. Lamang ang mga Ilocano ng dalawa. Diday, sumabal no? Shot clock, patulong dito sa lamesa. Sino mag-shot clock? Wala na mag-shot clock. Wala nang laro. Na. May kiklara. Good clock ka. Naghahanap kami ng mag-operate sa shot clock. Hindi naman kaya pag dalawa lang. Shot clock lang naman. O, sige. Ian, salamat. Salamat, Ian. Ian Binirasyon. Ito. Sa 5 daw. Bakit walang shot clock? Sino na? Wala, 3? 3 ba yun? 3. No score. Number 10, nagdadala ng bola, pinasa kay 18, De La Cruz. De La Cruz hinaras. Foul, number 12. Number 12. Mamaklay. Mamaklay ba yan? Number 10, tumira ng 3. Rebound ni Arconado. King of the rebound. Yular, dribbling na ball. Pinasa kay Pecho, tumira. Wala. Di pa dapat tapos tayo. Rebound ni Sisor. Arconado sa rebound. What a shot. Arconado of Sisor. De La Cruz, nagdadala ng bola. Tumira ng 3. De La Cruz. Arconado for the rebound. Yular, nagdadala ng bola. Naghahanap ng play. Sisor, wala pa sa ilalim. Oy, wala, hindi pumasok.
Foul number 18. Substitution. 18 out. 0 in. Saplan. No shot. Arconado, sumaksak, pinasa sa ilalim. Mamaklay, may kasama pang foul. 26. Baku. Two team foul. Number 10, nagdadala ng bola. Nasa kay Sacro. Sa ilalim, 26. Foul. 27. 27? Oh yeah. Wait. Not counted. Masyadong nagmamadali. Wilar, nagdadala ng bola. Pecho. Arconado, number 13, nagmamadali. Nagmamadali. Severida. What a shot! Neverida. May kasama pang foul. Number 5. Severida for the bonus throw. Yular. Pecho. Sumaksak. Pinasa kay Sisor. Sablay. Arconado for the rebound. Arconado power move. Wala pa rin. Rebound ni Sacro. Nagmamadali. Derecho. Walang foul. Gusto ng foul pero walang foul. Mamaklay for the rebound. Mamaklay. Dumiretso. Mamaklay. What a shot. Number 10. NRS. Number 30. Number 10. Tumira. Silang. Nung isilang ka sa mundong ito. Yular. Sumaksak. Pinasa kay Arconado. Sisor sa ilalim. What a shot. May kasama pang foul. Null. Sacro. Third. Substitution. Dalawa. Number 10. Neverida. Ano ang apelido niya? Yung 26 yung... Ha? Yun yung makuno. 26 o 18. Saplan. Sumaksak. Wilar. Napaka-thrilling na laro. Basta Ilocano yung maglalaro. Talagang thrilling.
Si Sor, man in the middle, mamaklay. Huilar, tumira ng 3, Huilar. Sablay, rebound ni number 10. Number 10, humaharurot. Number 10, pinasakay Severina. Still ni Mamaklay. Mamaklay, Arconado. Arconado, sabi ng kasama, dumiretso ka. Arconado, what a shot! Arconado, number 27. Neverida, Sacro, tumira ng 3. Sablay, rebound ni Wilar. Likodaw, oy. Mamaklay, sumaksak. Si Sor sa ilalim, walakot. Si Sor, man in the middle. Good, sabi ko. Ingon ko. Shot? Hindi ko alam eh. Sorry. Ay, lison kaayo ni Rey. Nahirapan ako sa kaliso dito. Mamaklay. Arconado, what a jump shot. Pasok. Good, sabi ko. Yawa. Huilar, bumubulusok. Time out. Saan mga play doon nila? O sa 26. Ano, sabi nyo, bakuno, ano? Yung, ano ka, number ng kapatid mo? She just want to tip, no advice on the side of the road with some wrist, roll the dice. If they catch us, I don't care, cause we all gonna die. Yeah, we all gonna die. I was worried to be honest, but it's all going right. When I first laid eyes, I was awful enticed, and I might be off something, but I'm all in now. She got a car in now. I don't think that you should work tomorrow. She said, first of all, I'm still going in like Rich Homie Quan, but with you and me, God, man, it feels so intense. I already seen that movie, but I will go again with you. I got a few I've been tending to, but tonight, I forgot all about them. Back to the ball game. Time. 3 minutes and 12 seconds. Lamang ang naguna. Lamang ang hawgis mo? Ilocano. Lamang ang Ilocano. Pasensya. Neverida nagdadala ng bola. Pinasa kay, hindi pa. Ngayon pinasa Sacro. Tumira ng 3. What a 3! Diyos. Garvida. 26, sumaksak. Pinasa kay foul. Sacro. Null. Tato. Pagaw on the free throw. Neverida. Saplan. Sablay. 44, sumaksak. Naghanap ng kasama. Pinasa kay Neverida. Garcia. Neverida. Naghanap. Neverida. Akin na to. Pinasa kay 44. What a shot. Nag-isang ikaw sa buhay ko. To number 1. Number 1, naghahanap ng kapasahan. Number 1, sumaksak. 11. Benedict, nag-cut. 44, sumaksak. 26. 26.
Neverida, Sacro, 244, Garcia, sumaksak si Garcia. Neverida tumira ng 3. 44, Garcia for the rebound, pinasa kay Bacuno. Bacuno? Bacuno. Benedict, nagtatala ng bola. Ha? Bacuno? Bakulo. Kaya, Bacuno na din. Rebound ni Pagaw, Pagaw! Pagaw pa rin! Wow, wow, wow! Neverida. Sacro. Pasa kay Saplan. Bakulo daw. Foul ni number 8. Pagaw. Warning for penalty both teams. Garvida for the rebound. Deus. Pinasa kay number 1. Number 1. Tumira. Pasok! Pasok! Vergara for 3. Once. 20 seconds remaining. Sacro. What a pass to Saplan. Saplan. Ay, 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 ay. Pag-ibig. Seven. Vergara tumira ng 3. Sablay. Garvida tumira. Ay, ay, ay. Hanggang kailan? Tapos tataman na. 11:30? Pero 10, 9, 8, 7, 6, 5, I would try to get it tonight. And the phone in my head like you better do right. I'm alone in the bed, yeah, I know what you said. Back to the ball game. Medyo bibilisan natin kasi yung oras, wala na tayong oras. Back to the ball game. Kasi nahirapan na tayo sa oras. Mga kapatid. Pilar dribbling the ball, sumaksak to 11. What a shot! 11 Sinang. Good for 2. Sacro, nagdadala ng bola. Neverida, Sacro, Sacro. Garcia, pumukol ng 3. Garcias. Garvida for the rebound. Easy lang. Arconado, Garvida, Hular. Easy. Arconado. What a shot by Arconado. Whoa, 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 whoa. Sacro, Neverida. Sacro. Sacro, binadihan si Wilan. Oy, lastas ni Saplan. Wala Saplan. Saplan. Substitution rep. Garcia out. Number 10 in. Hular, nagdadala ng bola, naghahanap ng kaibigan at kakampi. Papatayin na lang yung oras. Garvida! Garvida pa rin! Garvida, pinasa kay Pecho! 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 Wow, what a pass! What a steal! Sacro, derecho, walang pito! Sacro! Sacro! Dumudok-dok-dok-dok. Pasa ni Saplan. Wala Saplan, pero meron plan. Wala pa rin Saplan. Stepping on the line.
Hindi, kayo na. Saplan for the rebound. Bakulo. O siya, blido na yun. Siya, blido na. Bakunyo. Piste. Ano bakunyo. Unsa man good? Jimmy Butler. Garbida. Sumayaw. Pinasa. What a pass! Ay, wala. Travel daw. Sorry, Benedict. Travel yung tinawag. Na. Number 10. Saplan tumira ng 3. Saplan, wala. Arconado, pinasa kay Pecho. Pecho, nag-iisang ikaw sa buhay ko. Sablay. Neverida, nagmamadali si Neverida, sumaksak si Neverida, hindi pumasok. 11, foul number 11, Sinang. Not 11, 27, Arconado. Di amay. Neverida. Wala na akong boses. Neverida, the scoring machine. Huilar. 6 minutes and 30 seconds. Arconado, still by Baku. Samang yun? Bakunyo. Yawa ko. Pitcha tumiran 3. Rebound ni Saplan. Neverida, the scoring machine. Neverida. Wow! What a fall in love. Who's foul? 11. Sinang, ikaw na talaga ang foul ngayon. Substitution ref. Shooter. Okay lang. Free throw. Pag free throw daw. Neverida. Okay lang, bawi yung pagkahulog. Nahulog ako sa iyo, Neverida. Wow, legs. Hular, pinaligid-ligid yung bola. Pasa kay Pecho. Hular, Garbida. Hular. Ready Hular. Haugesson ball. Substitution rep. De La Cruz in. De La Cruz humaharurot. De La Cruz. Bakunyo. Saplan. Ano unsa mang yun? Bakunyo lagi ko no. Bakunyo. Saplan. Wala Saplan. Pecho, hindi ko makita. De La Cruz. Juan De La Cruz. Sumaksak si De La Cruz. De La Cruz, ako na lang. De La Cruz, 2 points. Five minutes remaining. Arconado, pinasa kay number 11, Sinang. Garbida. Tumitingin. Garbida, naglisod. Arconado. Up, shot clock. Stop. Crumbs. Dios talaga yung apelido? Dios? Kasi Andrea yung nakalagay. Pero Dios yung apelido talaga.
O sige. Sub na lang. Isab na lang kasi yung oras. Sorry talaga. Sinang foul? Sinang yung foul. No? Sinang yung foul. Comes in file. Ingen. Yeah. Let's go. Neverida. Pinasa kay Saplan. Wala pa rin Saplan. Huilar. Binatayan ni Neverida. Pinasa kay Pecho. Mamaklay. Man in the middle. Mamaklay. What a shot. Huwag na daw kasi lamang. Neverida. Rebound ni Sisor. Huilar. Ready a Huilar. Arconado. Pecho. Naghahanap ng kaibigan. Huilar tumitingin sa shot clock. Huilar sumaksak. Pinasa kay Sisor. Kumuot sa ilalim. What a shot by Sisor. De La Cruz nagdadala ng bola. Substitution. De La Cruz sumaksak hindi. Neverida, the scoring machine. Neverida, floater. Wala. Rebound ni Freddy Huilar pinasa kay Mamaklay. Dumire. Mamaklay, dinaro-daro. Wala pa rin Mamaklay. Hindi pa rin mapigilan. Mamaklay. Wala pa rin. De La Cruz. Wala na akong boses. De La Cruz, sumaksak. De La Cruz. Reckless abandon De La Cruz. Pecho. What a nice screen by Mamaklay. Pecho for 2. De La Cruz. Reckless abandon De La Cruz. Pinasa kay Garcia. Tumira ng 3. Garcia, wala. Rebound ni Mamaklay. Huilar, wala na akong makita. Balin 15, balikan 15. Mamaklay. Arconado, sumaksak. Pinasa kay Mamaklay. Mamaklay. Unstoppable. Mamaklay. Grabe. Neverida. Sino kumain ng sushi? Iniwan lang. Neverida, the scoring machine. Pinasa kay 44. Neverida pinasa kay hindi nakuha ang bola. One minute na lang ang natira. 2 minutos at 50. 1 minuto at 50 segundos. Sobra ang mga Ilocano. Kadilinya. Kadilinya pinasa kay De La Cruz. Kadilinya na sa uniform. Ilocanos ball. Neverida, the scoring machine. Once a scoring machine, always a scoring machine. Sigilla,
Pinasa kay... Ano ba yung apelido niyan? Tumira ng 3. Wala pa rin. Rebound ni... Symbol. Gigaho. Neverida. Nagmamadali si Neverida. Nagdadalang tao. Pinasa kay 44. Garcia. De la Cruz. Wala pa rin. Ang alat-alat. Gigaho. Gigaho. Run. Gigajo. Bakunyaw. Wala. 11, ano ba? Eng.